Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Ilang miyembro ng PDP Laban hindi nakadalo sa National Convention na ginanap sa Pampanga matapos magpositibo sa COVID-19. Botohan para sa delegasyon tuloy pa rin online. Local leaders ng PDP Laban sa Central Luzon umaasa na maayos ang gulo sa kanilang partido. 4 na Chinese nationals patay sa drug operation sa Zambales. 3.4 bilyong halaga ng hinihinalang shabu na recover. At kalituhan sa barangay Bangunahan sa Concepcion, Tarlac, nilinaw ng local IATF. May Pabegi, Pampanga, magandang gabi Central Zone. Sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto, ako si Justin Dizon at ito ang CLTV News. Ilang miyembro ng ruling party na PDP Laban sa tinaguriang QC faction ang hindi nakadalo sa kanilang National Convention na ginanap sa Laos Group Event Center sa Ciudad San Fernando, Pampanga ngayong araw matapos magpositibo sa COVID-19. Sa kabila nito, tinuloy naman ang botohan para sa kanilang official lineup sa darating na halalan mula senador hanggang pagkapangulo via online. Nilinaw din ang pamunuan ng partido na naging mahigpit ang pagpapatupad nila ng health and safety protocols upang matiyak na hindi maging isang super spreader event ang kanilang pagtitipon. May balita si Paulo G. Santos. Hindi naaawat ng bagyong Julina at ng pandemya ang National Convention ng ruling party ng Pangulong Rodrigo Duterte o ang tinaguriang QC faction ng PDP Laban ngayong umaga ng September 8 dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga sa Laos Group Event Center. Sa pagharap ni PDP Laban Secretary General Attorney Melvin Matibag, ibinalita niya na bukod sa masamang panahon, may ilan sa mga miyembro ang nagpositibo sa COVID-19. Supposed to be 10 o'clock but because of the weather, tapos medyo maraming mga attendees supposed to be na nag-message sa akin. Medyo may mga concerns na yung iba lumabas yung mga resort. Nakakalungkot, merong mga ilan na nag-positive. Hindi naman umano lahat ay bahagi ng voting delegation ang inaasahang mag-ookupa sa higit 400 seating allotment sa Laos Group Event Center. May option din daw na dumalo ang ilang miyembro via Zoom o virtual conference. Mismong si Energy Secretary Alfonso Cusi ay hindi dumalo physically at online lamang na makikibahagi sa convention, batay na rin daw sa abiso ng kanyang doktor. Yung attendees na 450 because of the health protocol, some of them kasama na namin dun yung mga crew saka yung mga staff. So yung we're expecting mga 300 na attendees. Not all are voting but majority are voting. Ayon kay Matibag, nasa 179 voting delegation ang partido ng QC Wing faction na inaasahang boboto. 179 ang no, that's the council eh. Yung determine na. Okay, 179 based on the CUs, yeah. Si DILG Undersecretary Jonathan Malaya, nakilalang kinatawan din ng partido, nilinaw na ang voting delegation ay pili lamang at hindi ito ibinukas para sa lahat ng PDP member sa bansa. Hindi rin umano lahat dito ay public official kundi ang ilan ay kinatawan nila bilang local leaders. Ang mga participants dito are the voting delegates. So hindi namin to inopen to the public, yung parang kasi ang daming member ng PDP Laban, di ba? So the voting delegates are the officers of the party, the members of the cabinet who are members of the party, congressmen, senators, and then the regional and the provincial chapter presidents. Meron kaming mga officers na hindi naman government officials. The mga leaders na local leaders na abogado. Ayon kay Malaya, bahagi ng argumento at ebidensya ng QC faction at inakyat nilang petisyon laban sa Pacquiao faction ay ang listahan ng mga regional governors at grassroots members na solid umanong sumusuporta kay Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi ko alam kung sino yung mga regional head nila, pero yung regional head namin na nakasumite sa COMELEC last year, yun pa rin yung mga regional heads namin ngayon. At talagang ano sila? Oo. Nasa inyo sila?
kung ano yung sinumite at the time of Senator Coco Pimentel when he was still the party president, vast majority nun ay nasa Duterte QC wing. Sinagot naman ni Yusek Malaya ang mga kritiko ng partido ng PDP Laban sa pagkwestiyon sa paglabag ng social gathering. Sinabi niya na bukod sa ipinatutupad na mahigpit na health and safety protocol sa venue, mayorya ng kanilang mga miyembro ay online ang partisipasyon ng partido. Idinaos ang pagtitipon dito sa Pampanga na pasok sa Modified General Community Quarantine. Halos hindi pa umano aabot sa 50% capacity ng venue ang kanilang inookupahan. Again, let me clarify. Kasi bakit daw? MGCQ po ang Pampanga. We are not even reaching 50%. Paolo G. Santos, CLTV News. Mga kabalan, halos katatapos lang pong magsalita ni Pangulong Rodrigo Duterte sa National Assembly ng PDP Laban at maya-maya lamang ay makakapanayam natin si Paulo G. Santos para bigyan tayo ng latest update tungkol sa event dyan sa may Laos Group Event Center. Sa kabilang banda naman, umaasa ang ilang local leaders ng ruling party na PDP Laban na maisa sa ayos pa rin ang gulo sa kanilang partido. Nahati kasi sa dalawang paksyon. Ngayon ang grupo, isa kay Energy Secretary Alfonso Cusi habang ang isa naman ay kay Senator Manny Pacquiao. Ito ay sa kabila ng pagpasa ng Cusi faction ng isang petisyon sa COMELEC para patunayan na nasa kanilang poder ang partidong kinabibilangan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Narito ang detalye ng balitang yan. Maagang tinungo ng ilang lokal na opisyal dito sa Central Luzon ang Laos Group Event Center dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga ngayong maulang Miyerkules, September 8 para sa National Convention ng PDP Laban QC Faction. Ilan sa namataan ng CLTV News sa registration area ay si City of San Fernando Liga ng mga Barangay President Vilma Caluag. Isa sa mga matunog na pangalan sa listahan ng mga tatakbong mayor ng syudad. Bagamat hindi siya nagpaunlak ng panayam sa harap ng kamera, sinabi ni Caluag na ngayon ang kanyang oath-taking bilang bahagi ng partido na kinabibilangan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Present din sa pagtitipon sina Peñaranda Nueva Ecija Mayor Joselito Joey Ramos at Gapan City Mayor Emeng Pascual. Ayon kay Pascual, umaasa raw ang mga local leaders ng PDP Laban dito sa Central Luzon na tuluyan ng matapos ang banggaan ng dalawang paksyon at maayos ang internal nilang gulo. Actually, ang tingin ko solid dahil sa halos lahat ng bayan andito ngayon. At tingin ko nakasuporta naman silang lahat dito sa wing na ito. At once and for all, sana ma-settle yung issue na ito. Kasi para din to para sa Pilipinas din to, para mas maayos natin yung mga sistema. Bilang local leader ng PDP Laban, ang mga nabubuksan na argumento ng magkabilang paksyon ay mahirap umanong panghimasukan, lalo na't paniwala niya, internal dispute mula sa leadership ang issue at hindi sa prinsipyo. No comment naman daw si Pascual kaugnay ng karakter ng kanilang party chair na si Pangulong Rodrigo Duterte. Ang problema sa PDP Laban, yung mga higher official dito, ito internal problem nila ito sa loob eh. At dito naman makikita naman kung kanino nakasuporta yung karamihan ng mga miyembro ng PDP Laban. Pagdating naman dun sa pag-ugali ng Pangulo, alam mo, di kanya-kanya tayong ugali at komento sa lahat ng bagay eh. Kaya no comment lang ako doon. Samantala, kumpiyansa naman si DILG Undersecretary Jonathan Malaya na bahagi rin ng PDP Laban na kanilang nababantayan ng maayos ang mga kapartido sa lokal na bahagi ng voting delegation sa kabila ng dalawang paksyon sa kanilang partido. Nga lamang, hindi niya matukoy kung sino sa mga ito ang balimbing. May question as to kung nasaan yung mga members, di ba? May question as to nasaan yung mga members, nasaan yung mga officers, sino ang legitimate. So inaalam talaga namin kung who is with us and who is not with us. Pero natukoy nyo na sinong balimbing. Nauna nang sinabi sa CLTV News Team ni PDP Laban Secretary General Attorney Melvin Matibag na nasa 179 ang voting delegation ng PDP Laban. Sila ang pipili ng magiging kandidato ng partido mula sa pagkapangulo
hanggang sa Senado. Ayon kay Matibag, lahat naman umano ng mga ito ay solid sa tambalang Senator Bongo bilang presidente at Pangulong Rodrigo Duterte bilang vice-presidente. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, alamin natin ang pinakahuling kaganapan sa National Convention ng PDP laban na dinaluhan ni Pangulong Rodrigo Duterte. At 4 na Chinese nationals patay sa drug operation. 3.4 billion na halaga ng hinihinalang shabu na recover ng mga otoridad. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita dito sa CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News sa puntong ito, mga kabalen, mga karehiyon. Puntahan naman natin ang ating kasamang si Paulo G. Santos na nagbabalita live mula dyan sa may Laos Group Event Center, syudad ng San Fernando, kung saan ginaganap itong PDP Laban National Assembly na dinaluhan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Paulo G., kumusta? Anong latest update dyan? Kakatapos lang magsalita ng Pangulong Duterte at ano yung mga naging punto ng kanyang speech dito sa event center ngayon, Paulo? Justin, hapon nga itong dumating na ang Pangulong Rodrigo Duterte at sa mga naging pahayag niya sa harap nitong ilang voting delegates ng PDP Laban ay gayon pa rin yung kanyang pagpapaliwanag, pagdedepensa dito nga sa umuusad na investigasyon diyan sa Senate Blue Ribbon Committee na kung saan yung kontrobersiya dito sa mga overpriced na binili ng DOH ang kanya pa rin dinidepensahan at kabilang dito sa kanyang mga speech itong pagpapaliwanag na itong pinaaresto ng Senate Blue Ribbon Committee na itong si Michael Yang ay di umano ay isang lehitimong negosyante lang at binabanggit niya sa kanyang speech Justin na itong convention na to, itong mga delegado na humaharap dito at nagtitiwala sa PDP Laban ay siya naman umanong nakikita niya na committed pa rin sa kanyang lideratura, Justin. At as of this time, pagamat malakas ang buhos ng ulan, itong ating live streaming na mula tuha dito sa loob ng convention center o mismo dito sa Laos Event Center kung saan nagaganap yung kanilang assembly, nawala yung ating signal naman kung ano yung nangyayari dun sa loob. Dahil hiwalay po yung booth ng media at wala kong nakakapasok doon sa mismong convention itong PDP Laban. So inaabangan natin lahat ng mangyayari dito sa convention ng PDP Laban. Umaasa lang tayo dun sa streaming na dito, hindi kalayuan. Pakita mo pa rin dyan, ito namang inistasyon na media para sa ating may nakikita na tayo pagkilos ngayon dito, Justin, na ito yung mga presidential security group ito na humahawi na dito sa dadaanan ng Pangulong Rodrigo Duterte. Pero ito, makikita ba natin, Paulo G, kung palabas na ang Pangulo? Kasi kanina nung sa streaming na binabantayan natin, mga karehiyon, mga kabalen, nagsasalita po, gaya nga nang nabanggit ng ating kasamang si Paulo, nagsasalita si Pangulong Rodrigo Duterte at matapos ang kanyang speech ay tinanggal na itong live streaming na nangyayari dyan sa loob ng National Assembly. Susubukan nating lalapit, Justin, para at least masiguro natin kung itong partisipasyon ng Pangulong Rodrigo Duterte ay natapos na dahil sa mga sumandaling ito nakaposisyon itong ilang miyembro ng PSG na makikita din natin dito sa entrada, Justin, itong mga pumasok na miyembro ng PDP ay nakaposisyon mismo dito sa labas, exit dito sa harap yan ng Laos Event Center. Pero bahagi nga itong mga
gustong malaman itong ating mga kasamahan din sa media dito at ang inaantabayanan natin is yung pronouncement mula din sa senatorial lineup hanggang sa kung sino ang mga minamanok nila sa mga matataas na posisyon. Pero malinaw lang dito sa mga nababasa natin na mula sa Newswire at itong ilang kaalyado ng Pangulong Rodrigo Duterte, yung tambalang Bongo at ang Pangulong Rodrigo Duterte na siya namang binabanggit niya, tinanggap niya na, inaccept na ni President Rodrigo Roa Duterte. So, sa ngayon natin ito, nakikita na natin any moment. Oo. Paulo, habang hinihintay natin kung dadaan nga dyan ang Pangulo, siguro magandang pag-usapan din natin para sa kaalaman ng ating mga kababayan, itong sinabi ng Pangulo kanina kaugnay nung kanyang planong pagtakbo bilang Vice Presidente. At ito sinasabi ho niya, according to the President, gusto daw niyang maipagpatuloy itong kanyang mga nasimulang pagbabago at reforma sa pamahalaan at bagamat hindi siya yung pinakapinuno, naniniwala siyang makapagbibigay siya ng tulong bilang isang Vice Presidente. Pero alam naman ho natin kanina, pinabantayan din ho natin yung mga live update. Ito naman binatikos ng kanyang mga kritiko at ng maraming mga netizens din, kasamang Paulo, dahil sinasabi nga na dapat ngayon gawin na itong dapat gawin bilang Pangulo at huwag nang hintayin pang maging Vice Presidente. Kabilang din ho sa binanggit ng Pangulo yung problema nga daw sa droga at terorismo at nandyan na yung pagbabanggit din ng problema sa sa insurgency, yung mga New People's Army na isa daw doon sa mga o kabilang daw doon sa mga nais pa niyang tutukan, kaya naman ganun na lamang daw ang kanyang pagnanais na makipagpatuloy sa serbisyo bilang Vice Presidente sa darating na halalan ngayong 2022. Paulo G, lumabas na ba ang Pangulo dyan? Wala pa tayong nakikita ng pagkilos mismo doon sa loob, pero itong nakikita mo ngayong mga monoblocks na Justin ay siyang magiging division dito sa mga miyembro ng PDP laban na lalabas, nasasabay dito kay Pangulong Rodrigo Duterte. Pero sinasabi na rin ni Attorney Melvin Matibag na pagkatapos nitong mismong kanilang convention ay mangyayari itong kanilang press briefing kung saan umabot itong mga inaasahan natin na proklamasyon kung sino-sino itong kanilang senatorial lineup. Pero binahinginan niya tayo ng kaunti, Justin, dito sa senatorial lineup na 8 daw ay organic mula sa PDP laban, habang 4 naman mula sa senatorial lineup ng PDP laban ay adapted ditong kanilang partido, itong QC faction group. So, isa rin sa naging malinaw dito sa nangyaring convention na to, Justin, ay yung solid raw na suporta nitong mga miyembro, itong 179 voting delegation ng PDP na pagsuporta sa tandem na Senator Bongo for President at Vice President kay Pangulong Rodrigo Duterte. Justin. Maraming salamat, Paulo G. Santos. Babalikan ka namin mamaya at i-update mo lang kami kung merong latest development dyan. Yung hinaantay nating press briefing na pagkatapos nitong event nila. At syempre yung pag-alis din ng Pangulo dyan, mahalaga. Kung makita din natin, ay mas siguro gustong makita yan ng ating mga kababayan dito sa Central Luzon. Paulo G., babalik kami dyan at maraming salamat. Maraming salamat, Justin. Okay, sa puntong ito mga kabalen, dumako naman ho tayo sa iba pang mga balita. Patay ang 4 na Chinese nationals matapos umanong manlaban sa ikinasang anti-drug operation ng Philippine Drug Enforcement Agency at Philippine National Police sa Candelaria, Zambales. 500 kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng higit 3 bilyong piso ang nasabat ng mga otoridad. May detalye ng balitang yan si Rainiel Pawid. Apat na Chinese drug suspects ang nasawi sa ikinasang anti-drug operation sa Candelaria, Zambales umaga nitong September 7. Tinatayang 3.4 billion pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nakumpiska ng mga otoridad. Ito na rin daw ang pinakamalaking drug haul ngayong taon. Kinilala ang mga napaslang na sina Gao Manju, Hong Jianxie at Eddie Tan na mula sa Fujian, China.
At Yuwa Shu na residente naman ng Quezon City. Si Shu na mas kilala sa alias Taba ang isa sa mga umano'y pangunahing pangalan sa mga illegal drug activity sa bansa. Ikinasa ng pinagsanib na puwersa ng Philippine Drug Enforcement Agency at Philippine National Police Region 3 ang operasyon sa Zambales kung saan 500 kilo ng hinihinalang shabu ang na-recover. Ayon sa PNP, kilalang mga distributor ng mga illegal na droga sa Metro Manila, Central Luzon at Region 4 ang mga sospek. Itong operation na ito ay more than 3 months na nating tinatrabaho at for the last few weeks ay talagang mabigat yung activities ng grupo ni Shu. Ayon sa pahayag ng PNP, nanlaban umano ang mga Chinese national at nagtangkang tumakas. Nangyari ang operasyon sa isang beach resort sa bayan ng Candelaria. Na-recover sa lugar ang 4 na armas, isang kotse, 4 na cellphones at 2 Chinese passports. Noong nakaraang taon ay may 800 kilos ng suspected shabu rin ang nakumpiska sa Bulacan. Dagdag pa ng mga otoridad, bahagi ang naturang bypass sa Candelaria sa follow-up operation ng mga nasangkot sa Bulacan. Rainiel Pawid, CLTV News. Abangan sa aming pagbabalik, ikalawang vaccination site sa Olongapo binuksan. 2,000 jobs kada vaccination day isinasagawa. At kalituhan sa barangay Bakunahan sa Concepcion, Tarlac, nilinaw ng local IATF. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Minamadali na rin ng Olongapo City ang pagbabakuna kontra COVID-19 sa kanilang mga economic frontliner. Isang bagong vaccination site ang kanilang binuksan upang maisagawa ang 2,000 jobs na target kada araw. Si Rainiel Pawid ang may detalye ng balitang yan. Alas 8 pa lang ng umaga ay pumila na ang market vendor na si Aurora Raimundo sa Rizal Triangle sa Olongapo City. Ito ang bagong bukas at ikalawang COVID-19 vaccination ng lungsod. Buena mano si Nanay Aurora dahil naniniwala siyang bakuna ang pinakamabisang pangontra sa pagkakaroon ng severe COVID conditions at pagkamatay na dulot ng COVID-19. Kasi bumibiyaya ako ng Divisoria, kaya pero ayaw talaga ng mga anak ko. Kasi alam po nilang may sakit akong kidney stone. Pang-araw po, delikado, kaya ayaw nila. Mas gusto yung paraw nilang nagtitinda ako kaysa ako magpa-inject. Kaya lang po kasi nagmamanila ako eh. Opo. Bukod sa SMX Convention Center na pangunahing vaccination site sa Olongapo na pagdesisyonan ng City IATF na magbukas ng ikalawang vaccination center dahil sa posibilidad ng pagdating ng mas maraming bakuna sa mga susunod na araw.
Ginawa natin yun in preparation doon sa pagdami, no? Yung posibleng pagdami ng allocations ng vaccine sa atin. Kung mapapansin nyo po, marami na po, halos 90% na yata po doon sa NCR, no? Sa Manila. Yes po. Ang natapos nilang bakuna, more likely baka dumami yung mga vaccines sa allocation sa atin. Pangunahing makikinabang sa bagong bukas na vaccination site ay ang mga economic frontliner ng syudad. Kinikater natin yan ngayon yung mga yung mga market vendors. Okay. Ating kinausap sila dito sa Lumang Palengke, Bagong Palengke, Pag-asa Market, and all the talipapas, no, yung mga talipapa. And hoping na ma-cover natin yung pagbibigay ng bakuna dun sa mga A4 na malapit sa area ng Triangle. Sa ngayon, nasa 2,000 jobs daw ang sinasagawa kada vaccination day. As of September 3, nasa 25,000 residente pa lang ang fully vaccinated sa lungsod. Malayo pa ito sa lampas 180,000 na dapat mabakunahan upang makamit ang herd immunity. Sa September 5 data ng CTIATF, 4,178 na ang kumpirmadong kaso ng COVID sa lungsod. 712 ang aktibong kaso, 213 ang namatay at 3,253 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News. Balitang bakuna pa rin tayo mga karehiyon. Sa Tarlac naman, patuloy ang pangungwestiyon ng pamahalaang bayan ng Concepcion sa provincial government ng Tarlac kaugnay ng naging aberya sa barangay vaccination sa barangay San Vicente na hindi umano na-coordinate sa pamahalaang bayan. Samantala, pareho namang nagpaalala ang dalawang kampo na gawin na lamang ang nararapat na COVID response upang maprotektahan ang kanilang mga nasasakupan. Magbabalik si Rainiel Pawid. Malaking usapin ngayon sa Concepcion Tarlac ang vaccination program na isinagawa ng provincial government sa barangay San Vicente noong September 2. Bukod sa wala umanong koordinasyon ng provincial government sa munisipyo, nagdulot pa ito ng gulo sa online vaccination portal ng bayan. Pero ang girian sa pagitan ng mga namumuno sa lugar umabot na rin sa online platform. Ayon kay Governor Susan Yap, priority nila sa programang barangay bakunahan ang mga lugar na may mataas na kaso ng COVID-19. Ang Concepcion po ay number 3 sa pinakamaraming infection, pinakamaraming cases ng COVID sa buong probinsya. Ang unang-una dyan sa inyo ay ang Barangay Alfonso, sumunod ay ang Barangay San Nicolas Balas. Pero agad nilinaw ni Mayor Andy Lacson ang naging pahayag ng gobernadora hinggil sa mataas na kaso ng COVID-19 sa Barangay San Nicolas Balas. Ang Barangay San Nicolas Balas po ay hindi po number 2 sa listahan ng maraming cases sa Concepcion. Bagkus ito po ay nasa number 13. At nais ko lang pong ipabatid din sa inyo na ang active cases po ng San Nicolas Balas ay isa lamang magpasa hanggang ngayon. Nabuksan din ang usapin ng koordinasyon pagdating sa pagpapatawag ng provincial IATF meeting na hindi umano dinadaluhan ng alkalde. Mayor Andy, if in terms of coordination, alam nyo naman ilang beses na kami nagpapatawag ng mga meeting sa Capitol, sa IATF, sa LMP, pero I think you have not attended any of this. Sa isang mensahe, sinabi ni Mayor Lacson na 3 buwan na ang huling patawag na meeting ng Kapitolyo at kanselado pa umano ito. Kung may mga COVID response meeting, always present din umano ang mga health officer ng bayan. Sa huli, umaasa ang parehong kampo na maging isa ang COVID Response Action Plan upang taong bayan ang lubusang makinabang at agad na makamit ang herd immunity. Ang objective natin, maproteksyonan ang mga kababayan natin, lalong-lalo na yung most vulnerable. Ayusin po na muna natin itong malaking problemang hinaharap ng ating mga kababayan. As of September 6, 151,068 na ang bilang ng fully vaccinated sa buong lalawigan. Higit 1 milyon ang target na mabakunahan para makamit ang herd immunity. Samantala, 2,296 na ang binabantayang aktibong kaso ng COVID-19 sa buong Tarlac. Tatagal naman ang implementasyon ng General Community Quarantine sa lalawigan hanggang September 30. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, alamin naman natin ang pinakahuling sitwasyon kaugnay ni Bagyong Jolina at ang iba pang mga balita dito sa Central Luzon. Huwag po kayong aalis at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik po ang CLTV News sa puntong ito. Silipin naman natin ang iba pang mga balitang dapat niyong malaman mula sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon sa ulat ni JM De Jesus. Nakompleto na ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang 3 road projects at isang flood control infrastructure sa Bataan. Kasama sa proyekto na may budget na 74.58 million pesos na naimplementa ng Bataan 2nd District Engineering Office ang damaged paved road sa Junction Layak Balanga Mariveles Port Road sa Orion, pag-aasfalto sa Governor JJ Lino Road sa Pilar, at pagsasaayos access road na nagkokonekta sa Bagak Mariveles Road at Sitio Kay Bobo na patungo sa mga sikat na dagat pasyalan sa Barangay Paisawan sa Bagak. Nasa 49 million pesos naman ang nagasto sa kakatapos lang na flood control structure sa Umagol River sa Bagak na tiyak na makakatulong umano sa mga nakatira malapit sa ilog tuwing panahon ng tag-ulan. Samantala, hinimok naman ng Department of Education ng mga mag-aaral mula Central Luzon na mag-enroll sa darating na school year 2021-2022. As of September 7, nasa 1.8 million na 66% lamang ang mga mag-aaral ang enrolled ngayong taon sa mga public schools, private schools and state universities and colleges, local universities and colleges na nag-aalok ng basic education. Madami pa umano mga hindi pa naisama sa bilang dahil nahihirapan ng mga guro na lumabas at magtungo sa mga eskwelahan upang mag-report. Naglagay naman ng drop boxes ang DepEd sa mga barangay at eskwelahan upang makapag-fill out ng forms sa mga nais pang mag-enroll. Sa September 13, 2021 ang huling araw ng enrollment, ngunit i-extend daw umano ito ng DepEd para sa mga mag-aaral sa buong rehiyon. Sisiguraduhin naman ng Public Affairs Unit ng DepEd na makakarating ang impormasyon ukol sa proseso ng enrollment sa mga magulang. Sa ibang balita, humingi ng basbas si Pampanga Governor Dennis Pineda kay Papal Nuncio to the Philippines Archbishop Charles John Brown upang mapagtagumpayan ang krusada laban sa COVID-19 pandemic. Napabilib naman ng mga Kapampangan si Archbishop Brown dahil sa kanilang ekspresyon ng pananampalataya gamit ng kultura at pamana. Nabanggit ng Arsobispo ang kultura ng Pampanga na Simbang Gabi, Giant Lantern Festival, mga kanta at debosyon sa Birhen de los Remedios. Ang Papal Nuncio ay nasa Pampanga upang magmisa ngayong araw sa San Vicente Ferrer Parish sa Barangay Kalulot bilang paggunita sa canonical coronation ng Birhen de los Remedios noong 1956. Ang misa ng Canonical Coronation of the Virgen de los Remedios ay mapapanood sa Facebook page ng Roman Catholic Archdiocese of San Fernando. JM De Jesus, CLTV News. Ano kaya ang magiging lagay ng panahon bukas? Alamin natin kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Magandang gabi. Narito po ang kalagayan ng ating panahon sa susunod na 24 oras. Tungkol po kay Severe Tropical Storm Jolina, na ngayon po ay namataan na po sa may San Nicolas, Batangas, at siya naman po ngayon ay papunta ng Cavite. Si Jolina po ay may lakas na umaabot na po ng 95 km per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 160 km per hour. Ito po ay kumikilos ng pahilagang kanluran sa bilis ng 15 km kada oras. Ang mga sumusunod po ng mga lalawigan na babanggitin ko ay mga nakapailalim na po sa signal number 2, ang northern and central portion of Oriental Mindoro, ang the northern and central portion of Occidental Mindoro, kasama na po ang Lubang Islands, Batangas, Cavite, Laguna, Rizal, Metro Manila, the southern portion of Bulacan, at kasama na rin po dito ang lalawigan ng Pampanga, Bataan, Zambales at Tarlac. Yan po mga nabanggit na lalawigan ng mga lugar ay nasa ilalim na po ng Tropical Cyclone Wind Signal number 2. Samantalang ang Marinduque, La Union, the southern portion of Benguet, ang the southern portion of Nueva Vizcaya, and then the southern portion of Aurora, kasama na rin po dito ang Pangasinan, Nueva Ecija, the rest of Bulacan, at ang northern and southern portion of Quezon, kasama po ang Polillo Islands, ang natitirang bahagi ng Oriental Mindoro at ang natitirang bahagi ng Occidental Mindoro. Yan po yun nakapailalim po sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Samantala po, isa pa hong bagyo na si Typhoon Kiko ay may international name na Chantu
ay namataan po sa layo 1,195 kilometers dyan po sa may silangan ng Central Luzon. Ito po ay nagtatagli ng lakas ng hangin na umaabot ng 150 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 185 kilometers per hour. Ito po ay kumikilos pakanluran sa bilis na 20 kilometro kada oras. Samantala po, ang hangin habagat po nakakaapekto dyan po sa may western section ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. So pinag-iingat po natin ang ating mga kababayan, maghanda po tayo dahil meron po tayong 2 bagyo na nagpapaulan po sa ating bansa. So ang lahat po ay pinag-iingat. Magandang gabi po. Mga kabalan, sa kasalukuyan, ongoing pa yung press briefing ng PDP Laban at yan ay tinututukan ng ating kasamang si Paulo G. Santos. Tumutok lamang ho kayo dito sa CLTV News para sa karagdagang update kaugnay ho ng balitang yan. At yan po ang mga balitang nakalat ng CLTV News ngayong araw. Kung nais nyo pong balikan ang aming mga programa, pwede ho kayong bumisita sa aming YouTube account at CLTV 36 Official at CLTV 36 News at yung ating Facebook account, CLTV 36 News. At syempre ang ating website, www.cltv36.tv. Maya-maya lamang po, magla-live ho si Paulo G. Santos sa CLTV page para sa bigyan tayo ng karagdagang update kaugnay nga ng balita, kaugnay ng pagbisita ni Pangulong Rodrigo Duterte dito sa Pampanga para sa National Assembly ng PDP Laban. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs at sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto, ako po si Justin Dizon, Karehiyon, Kabalen. Mag-ingat po kayo lagi at magandang gabi po.